Dinilaang kare-kare. Guys, sandali lang hindi ko papakita sa inyo kung paano ko dilaan yung kare-kare. Eto, i-explain ko. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode, magluluto tayo ng special version ng kare-kare. At hindi tayo gagamit ng oxtail, pero special to dahil gagamit tayo ng dila ng baka o yung lengua. Kasing special ito ng oxtail dahil nga prime na prime itong part na to. At guys, ituturo ko sa inyo kung paano to gawin. Yung kumpletong listahan ng mga sangkap, makikita ninyo sa katapusan ng video. Kung ready na kayo, tara na, umpisa na natin to. Kailangan muna nating palambutin yung dila ng baka sa pamamagitan ng pagpapakulo. At itong gagawin ko ang pinakamabilis na paraan. Gagamit tayo ng pressure cooker. Ilalagay ko lang itong dila ng baka dito. Yan, at pinapainit ko na kagad yung tubig. So nilagyan ko na ng tubig yan. At pagkatapos sa ipi-pressure cook ko lang ito ng mga 45 minutes. Takpan lang natin itong pressure cooker. Yan, at isisil ko lang itong mabuti. Kung wala kayong pressure cooker, pwede ninyo itong pakuluan using the traditional way. Na maglalaga kayo ng tubig tapos ilalagay lang natin itong dila ng baka. Pero pwede kayong abutin ng mahigit sa 3 oras. So nasa sa inyo yan. At habang pinipressure cook itong dila ng baka, ipe-prepare ko lang muna yung mga gulay. Ito, niready ko lang itong ating improvised na steamer. May tubig na to, pinakuluan ko na. At naglagay din ako dito ng mga grates para may patungan. Kasi ito yung ginawa ko, no? Hiniwa ko lang yung sitaw pati yung talong, tapos nilagay ko lang sa isang malapad na bowl. Ipapatong lang natin yan dyan sa ibabaw. So guys, isa-steam lang natin yan. Tatakpan ko lang yung wok. At kung gusto ninyong maglagay ng puso ng saging o yung banana blossom sa inyong kare-kare, feel free na isama na yan lahat ngayon. Mamaya naman, ihiwalay nating steam yung pechay o yung bok choy. Dahil mas mabilis yon. Kapag sinama natin yon dito sa matitigas na gulay, baka malanta ka agad. Ini-steam ko lang to ng mga 10 minutes. Tapos i-check ko kung okay na. So guys, after nating ma-steam ng 10 minutes, so yun ang magiging itsura niya, no? Ginagawa ko lang to para mas maganda yung presentation ng gulay dahil hindi ito masyadong ma-overcook at pwede nating ipatong na lang sa kare-kare kapag naluto na. Ngayon, eto naman, sabi ko kanina, diba, isa-separate natin yung bok choy o pechay kung ano mang gamit niyo. Dahil mas mabilis na maluto yan. Pagdating dito, i-check ko muna mga 5 minutes. After 5 minutes, tingnan natin kung okay na. Kung hindi pa, ituloy lang natin ang pag-steam. So guys, after 5 minutes na pag-steam, i-check na natin O yan, tingin ko okay lang to. So tatanggalin na natin dito. Isa-set aside ko lang. So okay na yung mga gulay natin. Yung mga nuts naman yung ating i-prepare. So guys, pagdating naman sa nuts, meron tayong mani, which is yung peanut na regular, at almonds. Ang gagawin ko ngayon para mas maging masarap ay tutustahin ko pa to. Kaya nagpapainit lang ako ng pan. Mas maganda na sa mga 325 degrees Fahrenheit yung pagtusta, yung temperature. At pagdating naman sa pag-roast, sandali lang to. Mga 3 to 5 minutes. Pero dapat syempre, hinahalo natin lagi. Okay na to, natusta na natin mabuti yung almond pati yung peanut. Malalaman nyo naman na okay na siya kapag nag-uumpisa na mag-brown at maaamoy na yan, definitely. So once na matusta na, ipapa-cool down ko lang muna to. At pagkatapos, gagawin na natin yung paste. Ilalagay lang natin ito sa food processor. Gagamit tayo ng food processor dito para gawin yung ating paste. Kung wala kayong food processor, pwede kayong gumamit ng blender. Pero kung blender ang gagamitin ninyo, kailangan may liquid component. Ito kasing food processor, hindi na natin kailangan maglagay ng kahit anong liquid component dito. At pagkatapos, ay i-blitz ko lang to. I-process na natin. So guys, at this point, ready na to. Tatanggalin ko lang muna itong ating paste. Check na natin yung lengua. Meron pa tayong ilang minutes, mga 10-15 minutes para makompleto yung 40 to 45 minute mark. Turn off ko yung apoy. Yan, so guys, at this point, okay na tayo dito sa ating pressure cooker. Turn on off ko na
Pero syempre itong regulator natin, makulit pa rin yan. Gagalaw at gagalaw pa rin yan. Dahil may pressure pa sa loob. Kailangan lang muna natin na pagpahingahin yan. Nakikita nyo, nagpapahinga na siya. At i-release na natin yung pressure. Pero dahan-dahan ha. At pagkatapos nito, i-check na natin yung dila ng baka o yung lengua. Alright guys, so ready na tong lengua ha, o yung dila ng baka. Napa-cool down ko na yan. Ngayon, kailangan lang natin tanggalin yung balat. Basta napakuluan natin ito ng maayos. Dapat madali nang matanggal yung balat dyan. So, pwede kayong mag-umpisa sa side. Pagtsatsagaan lang natin. Tapos, pagkabalat natin dito, hihiwain naman natin ang maninipis na peraso. Basta guys huwag ninyo itong lulutuin o igigisa ng may balat pa. Dahil mas maganda to kapag tatanggalin natin yung balat ng dila. So makikita ninyo, pinasok ko yung daliri ko dun sa gitna ng balat at nung dila mismo. Yan. Tapos sa slide lang natin yan para mas madali nating matanggal mabuti yung balat. So guys, okay na to. Simutin na lang natin yung natirang konti. But yan, nakuha natin halos buo. Mga 98-99%. Okay na rin yan. Ngayon, kung kayo magpakuha, iwain nyo na lang. Konti lang naman yan eh. Yan. O yan, so okay na tong lengua. Ito na yung time para hiwain na natin to. Hiwain muna natin sa kalahati. Yan. Okay. Itong unang half, mamaya yan. So, bakit ko pinakuluan ng 45 minutes dun sa pressure cooker? Di ba nabanggit ko na yung gitna, nagiging red pa? So, pansinin niyo medyo reddish pa to. Pero okay na siya. Ibig sabihin, luto na siya at malambot na. Kapag 30 minutes natin pinakuluan yan, kasi usually, di ba kapag baka 30 minutes, okay na. Medyo red na red hanggang dito sa malaking bahagi. Medyo, para sa akin, hindi siya masyadong okay. Mas okay yung ganito. Yung konti lang yung pagka-red at sigurado tayo ng malambot na lahat. Anyway, igigisa pa naman natin to para dun sa mga nagtatanong, hindi pa luto yan. Sa totoo po, luto na to. Yun nga lang. Mas maganda na lutong-luto. So, igigisa pa natin para talagang walang magre-reklamo. Sa ngayon, pinakita ko lang sa inyo yung reason kung bakit kailangan nating i-pressure cook ng 45 minutes. Ngayon, hiwain muna natin itong dila, no? Ng maninipis. Usually, ganyan lang kanipis. Mas manipis, mas maganda. Mas may enjoy natin to. Ito na yung lengua. Pagkatapos nating mahiwa, ngayon, lutuin na natin yung kare-kare. Nagpapainit lang ako ng wok. Maglalagay na tayo ng mantika. Napapansin niyo, no? Ang gamit kong mantika ay kulay pula. Yan yung tinatawag natin na annatto oil o atsuete oil. So guys, simple lang gumawa ng annatto oil. Meron tayong video nito sa YouTube. Pakicheck na lang. Pero ito lang yung ginagawa ko dyan. Pinagsasama ko lang yung regular na mantika. For example, vegetable oil or canola oil sa atsuete seed o yung annatto seed. Tapos ay dahan-dahan ko lang yung iinitin. So naka-low heat lang tayo. Antayin lang natin hanggang sa mag-bubble na. Parang napiprito lang ng konti yung atsuete. At pagkatapos niyan, halu-haluin lang natin. Mapapansin niyo unti-unti nang nag-orange hanggang sa magiging pula na yung mantika. So yun na yung ating atsuete oil. Tanggalin natin kaagad yung atsuete seed para naman hindi ito masunog. Tapos itabi lang natin yung oil. Pabayaan natin mag-cool down. Yan yung gamit natin ngayon. At since nandiyan na yung oil, maglalagay na ako dito ng garlic. Yan. Mas maraming garlic, mas okay Pagsabay na rin natin itong sibuyas. Yan. Gigisa lang natin to. So dating gawin itutuloy natin ang paggisa dito hanggang sa yung sibuyas malambot na. So guys, napapansin niyo yung sibuyas na unti-unti na lumalambot. Ilagay na natin yung lengua o yung dila ng baka na na-slice ko na. Yan, nilagay ko siya sa aking batya na maliit. Tapos sabi ko nga kanina, igigisa pa natin to. Para naman talagang yung iba na nagsasabi na bakit red yung gitna, di ba? So yan, para talagang lutong-luto. At makalipas ang 2 minuto ng paggisa, maglalagay na tayo dyan ng beef broth. Beef broth or beef stock, pwede kayong gumamit. Or kung walang available, okay lang din guys. Yung lagi kong tinuturo sa inyo, tubig lang. Tapos maglalagay lang tayo ng beef cube, ayos na yan. Although na pressure cooker na natin yung lengua,
may ilalambot pa yan. Takpan lang muna natin yung lutuan at pabayaan lang natin kumulo yung mixture. Check na natin. Ewan ko okay na to. Tingin ko malambot na itong lengua. So okay na siya. Pero di ba kapag sinabi natin kare-kare, kailangan syempre yung mga nuts. Importante yan. Ilalagay ko na. Yan, ito talaga yung magdadala sa kare-kare eh. Haluin lang natin. Pabayaan lang natin na mag-dilute na yung peanut and almond paste dito sa sauce. So nakikita ninyo, no, lumalapot yung kare-kare. Pero yung iba sa atin, gusto talaga yung sobrang lapot. So kung isa kayo sa mga yan, I suggest na gumamit tayo ng toasted na rice powder. So ito yun. Ito yung bigas na dinikdik at pagkadikdik ay itutusta na. So yan, papabayaan ko lang itong maluto pa, hindi ko natatakpan. So yung mga 7 minutes. So guys, tingnan niyo yung lapot ng sauce. Para sa akin, tamang-tama lang to. Hindi ako naglagay dito ng toasted na rice powder. Optional lang yon. Kung gusto nyo lang talaga na mas malapot pa dyan. Sa tingin ko, mapapalapot ko pa to ng konti pa eh. Sa pamamagitan lang ng pagtuloy lang sa pagluto hanggang sa mag-reduce lang ng konti pa yung sauce. Pero right now, maglalagay na muna ako ng asin. Yan, aasinan na natin to. Para nung sa ganon, yung mga hindi mahilig sa bagoong, pwede rin nilang makain to, no? Itong kare-kare natin, katulang bagoong. Kaya again, pwede kayong gumamit ng patis dito. Haluin lang natin. Lulutuin ko to sandali pa hanggang sa mag-reduce. At pagkatapos, ililipat ko na to sa isang serving plate or sa serving bowl. At ilalagay ko na sa ibabaw yung mga gulay na na-steam natin kanina. Dahil nga, lutong-luto na yun, di ba? Tapos niyan, sasamahan pa natin ng bagoong alamang at i-serve na natin. Ito na ang ating dinilaan na kare-kare. Tara na, tikman na natin. So guys, ready na yung kare-kare natin. Lengua kare-kare. At ito na ang paborito kong portion. Tikiman. Kuha lang tayo ng konti para ma-enjoy natin mabuti. Yan. So meron ako ditong dalawang hiwa ng lengua. Maglalagay din ako ng konting bagoong alamang. Importante yan. Para dun sa lasa. Okay guys, ay papakita ko sa inyo yung laman. So yan Since kampante ako na malambot na yung lengua, kahit na malaki to, actually pwede na natin isubo lahat dahil madaling nguyain. Okay? Laka lang bibig ko, no? Grabe. Sobrang lambot, promise. As in, napakalambot. Tapos may special flavor pa itong lengua kapag naluto natin ng mabuti. Yun sinasabi ko na mahirap i-explain eh. Ano siya malinamnam na mild. Hindi lengua yung naririnig nyo Sitaw naman yun. Diba yung sitaw, in-steam ko lang. Tama-tama yung pagkakaluto para sa akin. So medyo crunchy. 12 minutes yun. So, kung fan kayo ng mga malalambot na gulay, tagalan nyo ng konti. Siguro 15, 16 minutes. Para sa akin, sitaw at talong, mga 10 to 12 minutes, okay na yun. Tapos ito uli yung lengua. Grabe kasarap talaga. Ito na. Mas favorite ko na to kaysa dun sa oxtail. Sa totoo lang, sa ngayon. Kakatikim ko lang kasi ng oxtail nung isang araw nagluto din ako. Masarap naman talaga yung oxtail, malasa, di ba? Yung buntot. Pero kapag dinilaan na ang kare-kare, yan iba na talaga ang lasa. Panalong-panalo. Guys, yung listahan ng ingredient, pagkatapos nito, makikita nyo So, i-check niyo para masubukan ninyo. Dahil excited na ako na matry ninyo itong niluto natin. Maraming salamat sa pagnood ng video na to. Kung meron kayong gustong sabihin sa akin, comment section lang tayo. Huwag niyo sanang kalimutan na dun sa hindi nagsasubscribe na mag-subscribe sa YouTube at mag-follow sa atin sa Facebook at sa Instagram.
Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pa mga videos at hanggang sa muli.